Isang nangihinang migratory bird ang na-rescue ng isang residente sa Barangay Paho, Balod, Masbate, alas 8:30 ng umaga nitong Sabado, Agosto 23. Ayon kay Police Major Hadrian San Antonio, Chief of Police ng Balod Municipal Police Station, agad na na-turn over sa kanilang himpilan ang naturang ibon na may kulay asul na identification band sa kaliwang binti nito at may nakadikit na GPS o tracker sa pakpak nito. Mula pa daw itong Taiwan. Yung pagkakuha po sa ibon is unang-una pagkawigay sa amin, alerto naman siya, ma'am. Tapos nanunuka pa nga siya, ma'am, eh. So isang sign niya na may energy pa siya. Kaya ang ginawa ko po, ma'am, is nilagay ko lang muna siya sa cage na may takip para malesen yung stress niya po, ma'am. Pero trinain po namin na pakainin ng isda na para sa lahi niya. Hindi kumakain, siguro na-stress pa yun. Though hindi nga niya sanay na hawakan dahil wild nga po siya. Na-turn over na ito sa Municipal Environment and Natural Resources Office para sa tamang pangangalaga. Sa ngayon po, ma'am, wala pa pong update sa amin, considering na nung isang araw pa lang naman po siya na turn over sa Menro. Pero rest assured po, ma'am, na sa magandang kalagayan na po yung ibon. In lahat po ng kailangan nun, lahat ng pwedeng lunas na ibigay, i-provide naman po ng Menro po. Nanawagan naman ang otoridad sa publiko na agad ipagbigay alam sa kinauukulan kung sakaling makakita o makahuli ng anumang migratory bird para sa tamang paggabay at tulong. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.